I'm sitting pretty impatient. I know you gotta put in them Oy, BJ! Alera! Alera! Cool! Saman! Alera! Lingkod agad! but I can't stand these nights alone. And I don't need no Sandigol nga to, nato istoryahan. Sigol, sigol. boss at home. You don't gotta go to work. Gusto mo na tayo istoryahan, Col? Eskwela ka ron? Nakoy pangutana sa imuha ba? Ano yung mong ipunta na sa kwa, Col? About rin sa eskwelahan mo ba? Kung nagtarong mo kag-eskwela, nakoy pa-answer mo. Last ron eh. Ah, last? Sayo na raman na ako, Luy. Saway, lain dira. Bantay bitaw ha, kung di ka pibaw. Unsa may favorite subject mo? Ah, mura na yung kanan sa ka, Col. Kasi, favorite na ko subject. Ito na nakasubject. Be, unsa man subject ka, be? Kani nga subject? Ah, maulaw mo ko, Col. Kasi, malunggan pa lang mama. Kasi di makakita ba niya? Mahibawaan yung mama. Maulaw mo, Col. Ah, sige, ako na isa ba? Kuan naman, Col. Kanang alagong kuan, kanang recess, lunch break, bayat kural, mura. Ah, tingnan na na kaka right ron. Ah, sige. Pansiron ti ka sa akong ipansa nimo. 1 plus 1. 1 plus 1? Ay, sayo na ra na, Col. 1 plus 1 equals sama ra na sa uyab sa una. Mo'y nagbulag ni kay 2 timer. Kung ayaw mo na, paano ba ang mag-isa? Kung nasanay ng aking mundo na umikot lang sa'yo, paano ba limutin ka? Kung puso'y hinahanap ka, turuan mo naman ako, dahil di alam kung paano. Ah, ingon ana lagi di ka ka-bright ron. Sagol hugot-hugot gamay. Sige, napakwilas ipa-answer mo. 2 plus 2. 2 plus 2? Na. 2 plus 2 Col equals kamo na si mong uyab. Na ay forever. Ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa. Ah, bright ta ginudungoy. Tinod ka na dong nga na nami forever. Nakapakwilas ipa-answer mo dong. 4 plus 4. Oh, sa Col? 4 plus 4? Ah, sige, ako na sinan. Balag bubong o gamay, suda na na ko lang. Oh, kana ging feelings ko nga kada bitaw. Love mo siya. Tapos naibaw-an mo nga wa siya paglabay sa imuha. Mo nag-ingon nga equals itulak ra ka sa uban. Nip, puting sakita. Cool ba? The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you
say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Kerti lagi din mo kabrayta dong no? Mau ding 75 lagi din mo gado. Kambuang nga to ba? Kering, esok menali ko kay sakit kay na. Mupay masakitan ta sa uyab. Mupay mo patas masakitan ana. Mura na mag akong uyab kol. Dili kay pagpas. Sana naman ako'y maintindihan mo rin kung bakit ako'y handa ng bumitaw sa pagkakapit. Gusto ko na sa'yo aminin na hindi na kita mahal dahil ulit na lang. Ulit na lang. Ulit na lang. Ulit na lang ba? Ulit na lang. Ulit na lang. Ulit na lang ba? Eto na naman tayo. Gusto kong ibalikan dati na tayo. Gusto ko nang balikan. Maulit-ulit ang nakaraan. Hindi sa I can say what I can do. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys and you see me holding up my I can say